guys, nang ano po mi, nangasay na po ko. Andito na naman ako sa birthday. Ito, tingnan mo yun. Ailyns vlog. Birthday niya pala ni Ailyns. At saka Lalay's vlog. Don't forget to subscribe. Yan. Ito yung nagbe-birthday, pero ang ano pa niya, ang busy niya. Tingnan mo. Pag mag-birthday talaga, yun yung hindi pa naka-prepare. Tingnan mo, wala pa yan siyang make-up. Malapit na yung fest niya. Marapit na yung birthday, mga guest niya. Pero tingnan mo siya. Ayan. Okay ka lang, Day? Yeah! Need help? Need help para mag-video. Yan na yun. Tingnan nyo yun guys, yung ano. Mga lasinggera kasi ang magpunta mamaya. Girls, ano lang, party. Siya, kasi nagluto pa kami ng ano eh. Niluto pa yung yung barbecue. Soccer shoot, soccer shoot, soccer shoot. Ah, okay. Tapos, Ananas. maganda na yung ano namin, result ng ano, birthday ni May gina kaming vlog about sa trabaho. Watch. Watch ka na lang. So, nice, diba? Ganyan pala yan. Hindi, kay kapoy, tanggal-tanggal. Ganyan pala yan, live? Oo. Asa naman yung may sa kabisita? Uy, gwapa kayo may sa kabisita. Uy! Muna si Drotning. Drotning number 2. Drotning number 1, hindi pa dumating. Yan si Drotning. Yeah. Alam nyo guys, kami lahat dito mga Bisaya. Kaya magbisaya kami ngayon. Alam nyo na yon, magbisaya kami ngayon. Lahat Bisaya. Simpli't banayad kung kumilos maaakit ka ng Filipina. Sabi nag-orange. Sabi orange. Ang lipstick niya orange. Oh, si Drotning. Oh, maulog na si Drotning. Uy! Yan siya si Drotning. Si Drotning pro. Ay, hindi namin alam. Cheers! So, wala pa nabutang uban may bisita. Mga una, may gutom na kayo. Asa man sa malingkod? Oh my God, kalamig sa pansit. Thank you dito sa Inday. Hindi, talikod ko niya mo. Ano yung orange eh? Orange. Wait, sabi niyo orange ha? Kamog yun. Drotning na what? Hi, good. Uy! Drinks niya, welcome drinks. Mo si Drotning number 2, Bisayang dako pod. Dire kana ra siya, si Grace Juliano vlog. Di man ko Bisaya. Pero more Bisaya ka. Waray ko. Waray. Si Grace, totally Tagalog. Siya Bisaya, Bisayang dako na siya, taga ambot tagasa na siya, taga asa kada fit kanang Sorsogon. Sa Butuan. Kato siya, taga Cebu. Bisaya yun. Magbisaya kami karon. Wala siya ang kinagwapahan ng mong buwan. Dito ka ulit ninyo rin. Yan, nakagwapa. Uy, ginagwapa. Ati Madod. Happy birthday. Oh, Younger, no? yeah. Siguro pa. Hi Grace. Hi Mar, Lalay's vlog. Kamagwapa ninyo eh.
Lami kayo pagkaman. Mag-mura ka tayo. See? Naka-orange sila siya. Si... Dayon, dayon mo. Dayon. Nikla. Welcome ang mga artista. Ginoo ko. Lalay. Lahat. Sexy kayo. Uy, ginoo ko. Skål, skål. Welcome. Salamat. Ang mga guests, nabot na yun. Gutom naman siya. Happy birthday, Liz. Thank you. Chico Pempo. Sige na, pag kinamot na mo dito. Ha? Kano sa mo ha? Last week. Dugay na. Sige na, kauna mo dito. Si kauna. Oh, grabe na gina siya ka-brown. From the Philippines where they came from, respetadong mga babae na may kakaibang alindog. Smooth skin with black shiny straight hair. Ang sarap nilang yakaping mahigpit, parang Teddy Boy. Yes for sure, sila ang tinatawag na Pinay. First class ang kagandahan, tsaka ikay maglalaway kapag nakita na sila na. Marampa, sa lakad pa lang mapapauulala. Malinis, maayos at bigatin sa pananamit. Kahit wala ng kolorete sa mukha ay malakit ka na gusto dahil malaang Pwede mo kitsarin mo kasi nila. Tagalog. Bisaya gawin. Bisaya mag-present. Luting. Goni. Binsi, Hindi. O goni, exist ka. Pag gusto ka o hindi ka kasi. Bacon. Ah. To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Kusog, kusog. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Day. Thank you. Come. Happy birthday. Happy birthday. Ya kita dulu ya pane. 1, 2, 3. Kawan. Yeay. Niya pangwa na mo no, manindong na. Pasok naman sa kita. Simple banayad kung kumilos, maaakit ka ng Filipina. Dito sa Pinas magkikitaan at tatanging kagandahan ng isang Pinay na sariling atin. Balingkinitan na pangangatawan, morena kulay na iyong magugustuhan. That's right, I'm proud to be a Filipino. Di basta-basta makukumpara kahit kanino. Iba talaga sa kilos na tating. Swabe kong gumalaw at masarap kong maglambing. Hey, lalo-lalo na ang masarap na lutuin ni inay. Wala kapaguran sa pagkalakad. Salamat everything. Oh. Masa? Si Maria. Ikaw na lang palit sa imong gusto. Kay lisod mamili, lisod pod ang social distancing karon. Kay karong panahon na. Ram. Salamat. Hilak dalansa. Salamat everything. Basa na la apel day. Ay parehas ra ta. Good luck sa imong career. New career. Good luck sa imong career. Ikaw na lang po. Palit. Kay lisod po ang social distancing. Sa mga shopping center karon. From mo. Salamat. Napag yung vlogger. Gamay ra gud.
Nakalimot ko, mana ang party. Bing house. Kailangan paguhanan mo, paguhanan mo. Nakalimot. Drutning ba? Unsa si drutning oy? Na kabalo na sila. Ang cake kasi padalas lang cake day sa mga bata. Nakulit pansit. Punta niyo ang pansit. Nahiya sila kasi may vlog daw. Sige na, sige na. Kanina pa, kanina pa. Ayun. Tara, tara. Kay Janice. Ako. Bibis, kay Maria. Kay Bibis dito. Oh, kay Gracia. Wala, itago na ni Gracia yaha. Uli na sila. Bye-bye, Gina. See you. See you sa Uy, sa 25 ba? Bipos eh. Babo. Thank you kayo sa inyo. Salamat po sa inyo, Ate Lan. Salamat. Bye-bye. Asay mo bet ate lang eh. Ikaw na niya ha. Burula rin na yung gikuha. What's out? San ay man na magpansit-pansit na siguro siya. Ganun lang sa kina. Bye-bye. Bye-bye, Jean.